Marami nagsasabi na hindi daw sila makaangat ng rank dahil hindi marunong yung mga nagiging kakampi nila sa solo rank. Kaya sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung 5 bagay na dapat mong malaman kung gusto mo talagang mag-improve yung laro mo kahit solo rank. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Unstoppable! Double kill! Legendary! Double kill! Firebomb! Flame shot! Triple kill! Say goodbye! Maniac! Bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na i-apply natin yung 5 tips na to sa iba't ibang role. Sisimulan muna natin sa jungler pero i-comment nyo sa baba kung anong role ang gusto nyong isunod. Maliban doon, dahil alam na ng mga high rank players kung ano ang dapat ginagawa sa laro kahit solo rank, kaya gumamit ako ng mas mababang account para makita nyo na kahit ano pang gawin ng kakampi natin, kaya nating madominate yung laro basta gamit yung 5 tips na to. Ang unang tip na kailangan nating gawin, pumili tayo ng tamang hero. Napaka-importante na yung pipiliin nating hero hindi kailangan umasa sa kakampi. Kailangan nating punan yung kulang na role pero importante din na tama yung hero na pipiliin natin. Kapag pipili tayo ng jungle na hero, napaka-importante na kaya natin mag-solo jungle, mabilis kumuha ng objective at mabilis mag-rotate. Maganda yon para kahit hindi tayo tulungan ng kakampi natin or kung ano man ang gawin ng kakampi natin, makakapag-jungle pa rin tayo ng maayos. Dahil nga nasa solo rank tayo, kaya kung ano man ang gamitin ng kakampi natin, wala tayong magagawa. Isa si YSS sa pinakamagandang jungler na pwede nating magawa yung 5 tips na to, pero mamaya magbibigay din ako ng iba't ibang hero na pwede nyo ring magamit. Hindi rin tayo makikipagtalo sa kung ano man ang sasabihin ng mga kakampi natin, basta gagawin lang natin yung trabaho natin. Ang sunod na tip na kailangan nyong gawin bilang solo gamer, dapat marunong kayo ng tamang rotation. Ang pag-rotate, hindi lang yan ibig sabihin na kumuha kayo ng mga jungle creeps, pumunta kayo sa iba't ibang lane, yun na yung rotation. Napaka-importante na alam nyo kung ano yung sunod-sunod na farm na kukunin nyo at kung anong lane yung pupuntahan nyo. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya kung saang lane man pumunta yung mga kakampi natin, wala tayong magagawa. Kailangan matutunan nyo i-adjust yung rotation nyo base sa mga galaw ng kakampi nyo. Sa laro na to at sa solo rank, bihira tayong may makasama na alam yung rotation na gagawin natin. Kaya hanggat maaari, katulad sa laro na to, imbis na mag-start ako sa jungle, mas pinili ko na lang mag-start sa mid kasi hindi ko sigurado kung tutulungan tayo ng Franco. Maliban doon, kung mapapansin nyo, walang gustong mag-farm sa mid lane. Kaya kung hindi kukunin ng kakampi natin yung farm na yon, i-adjust natin yung rotation. Imbis na magtuloy-tuloy tayo sa jungle, kukunin na lang natin yung mid lane para hindi masayang yung farm doon. Kailangan nyo tandaan, habang tumataas yung rank natin, bibihira mangyayari yung mga gantong sitwasyon. Dahil sa mas mataas na rank, kahit solo game, alam na nila kung ano yung mga basic na ginagawa ng role nila. Isa pang idadagdag ko sa pag-rotate, hindi lang jungler ang kailangan mag-rotate, lahat ng role kailangan mag-rotate. Pag-uusapan natin yan sa mga susunod nating videos. Ang sunod na tip na kailangan nyong gawin bilang solo gamer, napaka-importante na focus tayo sa objective. Kaya tayo pumili ng hero na kailangan mabilis kumuha ng objective or mabilis kumuha ng farm, para kahit hindi tayo tulungan ng mga kakampi natin sa objective, kaya pa rin natin kunin yon. Kailangan nyo tandaan, ang pagkuha ng mga jungle creeps ng kalaban ay kasama sa objective. Importante yon para magkaroon tayo ng additional farm at mabawasan yung farm ng kalaban. Ang objective na dapat kong kunin dito is yung turtle, pero dahil magpo-focus ako sa kill, kaya ito yung mangyayari. Pina yung turtle, punta tayo doon, pero tingnan muna natin kung may jungle siya. Oops, nakuha niya na. Uy! Sayang na untog. Patay siya. Fuck. Ay, mapapatay ko pa tong parsa. Kunin lang natin yung jungle niya bago tayo mag-turtle. Ay, nakuha na. Bis mag-turtle. Wala ko, nakuha pa yung ano ko. Nakuha ng Alucard yung unang malaking objective pero hindi ibig sabihin talo na agad tayo. Maliban doon, ang pagkuha ng objective hindi lang yung ginagawa ng isang jungler. Ginagawa rin niya ng lahat ng roles. Makikita niyo yan sa mga susunod nating videos.
Ang sunod na tip na kailangan nyo tandaan bilang solo gamer, napaka-importante na alam nyo ang tamang item build. Isang halimbawa dyan is yung pagbibuild ng Necklace of Durance or Sea Halberd. Dahil nga nasa solo rank tayo, kung ayaw i-build or hindi alam ng kakampi natin kung kailangan ba nilang i-build yon, kailangan tayo na lang ang bumuo. Huwag kayong umasa na lahat ng kakampi susunod sa inyo lalo na kung nasa solo rank tayo. Maliban sa dalawang item na yon, napaka-importante din ng mga defensive items sa mga jungler. Dahil nga wala tayong flicker o kaya purify at hindi natin sigurado kung aalalayan ba tayo ng kakampi natin, kaya mas maganda na mag-build na lang tayo ng defensive item. Yun yung isa sa mga dahilan kaya kapag nagsasuggest ako ng mga item build, kadalasan yung mga huling item pwede nating palitan. Dahil nga kahit na tayo yung jungler at kailangan natin mag-deal ng damage, kung mamamatay lang din agad tayo, magiging useless lang yung damage natin. Ito. Wala na siyang ulti. Ay, wala na siyang passive. Okay, card tayo. Knock niya. Nice one. Grabe naman yung hook na yon. Uy, na-ultihan tayo. So, what ba ako? May parsa! Ang batay. Ay, mas malaki yung damage ko guys kasi nga mas madami tayong farm. At dahil napatayin natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Ang sunod at pinakahuling tip na ibibigay ko para sa mga solo player, napaka-importante na dapat master nyo yung hero na ginagamit nyo. Bawat hero na ginagamit natin, merong mga maliliit na details na kailangan nating malaman. Isang halimbawa, kay Yi San-shin, yung pagpapalit niya ng basic attack ng range to melee para mas mabilis. Imbis na dalawang basic attack, isang basic attack lang yung gagawin natin. Bawat hero may mga maliliit na bagay na kailangan nyong gawin para ma-master yon. Maliban doon, alam nyo rin dapat kung ano yung strength at weakness ng hero. Isa sa mga paraan para malaman kung na-master nyo na ang isang hero, hanggat maaari bawat laban, dapat gold or MVP kayo. Ang basehan ng pagiging MVP ay dami ng objective na nakuha, pati na rin yung kill, death, assist or KDA. Kapag marami kayong kills or assist at konti lang yung deaths nyo, yun yung mataas na KDA. At kapag marami kayong nakuhang objective, mas mataas yung percent na maging MVP kayo. Kapag marami na kayong nakukuhang assist at kills nang hindi gaano namamatay, ibig sabihin mas malaki yung chance na na-master nyo na yung hero. Pero habang tumataas yung rank nyo, mas makaka-experience kayo ng mga kakaibang ginagawa ng kalaban, kaya malalaman nyo kung paano pa i-improve yung hero na yon. Kailangan nyo lang tandaan, walang limit ang pag-improve. Kung hindi pa kayo ang pinakamalakas gumamit ng hero na yon, ibig sabihin may kulang pa sa ginagawa nyo. Isa si YSS sa mga comfort hero ko at dahil tingin ko alam ko kung ano yung mga basic na dapat gawin ng isang YSS, kaya mas madali ko nagagawa yung mangyayari sa sunod na teamfight. At dahil walang nagde-defend sa top lane, kaya ako muna yung magde-defend doon bago tayo kumuha ng buff. Kung mapapansin nyo rin sa 5 tips na binigay ko, hindi kasama doon yung gagawin ng kakampi natin. Dahil nga nasa solo rank tayo, kaya kung ano man ang gawin ng kakampi natin, wala tayong magagawa. Makikita nyo sa sunod na videos natin na kahit na ibang role yung gamit natin, kaya pa rin natin magawa yung 5 tips na to. Lamang na tayo guys, hindi na dapat tayo mabubugbog pa. May nakain na naman siya. Pak. May nagtitipi pa. Pak. Tanggal agad yung ano. Patay ako. Tinira tayo ng tower. Pak. Patay siya. Pak. Patay. Nasa isa. Nagpakita ka. Ay, basag tayo. Trabaho guys. Trabaho. Pagdating naman sa mga magagandang heroes na pwede nating gamitin or pwede nating ipalit kay YSS, ito yung listahan ng mga heroes na tingin kong pwede nyong gamitin. Yung mga heroes na to, kayang mag-jungle ng solo, kayang kumuha ng objective mag-isa, at hindi gaano nagde-depend sa mga kakampi. Pero hindi ibig sabihin ito lang yung mga jungle heroes na pwede nyong gamitin. Yung mga heroes na to ay base lamang sa experience ko sa paglalaro ng solo rank. Ibig sabihin, para sa akin, mas mataas yung percent na mananalo tayo kung ito yung mga heroes na gamit natin. Pero napaka-importante pa rin na magawa dapat natin yung 5 tips na to. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, hindi porgit na gawa natin yung 5 tips, automatic panalo na tayo. Mas tataas lang yung percent na mananalo tayo kung magagawa nyo yung 5 tips na to. At ang pinaka-importante, iwasan din natin na tignan yung ginagawa ng mga kakampi natin lalo na kung nasa solo rank lang naman tayo. Maliban sa makikipagtalo na tayo sa kakampi natin, mawawala pa tayo sa focus sa kung anong dapat nating gawin.
Kung gusto nyo magkaroon ng matinong kakampi, humanap kayo ng mga players na makakalaro nyo at makipag-duo, trio, or 5-man kayo. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, lahat ng players pwedeng magkamali. Kaya kung matino ang isang player sa laro ngayon, pag nagkamali siya sa next game, hindi ibig sabihin hindi na siya matino. Gusto ko rin malaman kung effective ba sa inyo yung tips na to. I-comment nyo sa baba kung ano yung magiging experience nyo. Ililigtas nila yung sarili nila. Team destroyed a turret. Uy. Ayaw mo sa akin. Ayaw niya sa akin. Kala ko papalag kaya nag-ulti. Ay, basag pa tayo. Sayang wala nagpe-pressure ng top. Pero asahan nyo na yan, solo rank to guys. Iiwan at iiwan nila yung lane nila. Uy, may nahook, galing. One hit, fuck. Basag. Pwede tayo maging aggressive kasi sobrang laki ng pera natin. Sobrang lamang na lamang tayo. Pasag tayo sa baba. Uy, parsa. Kaya ata natin tapusin to. Ay, mag-melee. Yun lang. And Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.